Ma kapatid, ang keriaki hindi po Lord's Day. Nako, ang keriaki daw hindi Lord's Day. Totoo ba 'yon? So the word keriaki lang hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is keriakis. Eh? So the word keriaki lang hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is keriakis. Ano ngayon? <laughs> Nagsusuwaga na. Pastor versus pastor. Ito ang sabi ni Google. Mabasa ito sa Encyclopedia Wikipedia, BibleInfo.com. Seventh-day Sabbath. Kalaki-laking Seventh-day Sabbath yan. Hindi mo makita yan. No. Tulong pata kay Google ha. Hindi po Seventh-day Adventist may gawa nito. Oh, so hindi daw Seventh-day Adventist ang may gawa sa naturang a source niya. Naku, research, research naman po my time. O, oh, di ba source mo? Saan? Sa huling bahagi, bibleinfo.com. Sinong may-ari sa bibleinfo.com? Sa huling bahagi, bibleinfo.com is the ministry of the B voice of prophecy. Sinong may are sa so, The Voice of Prophecy? The Voice of Prophecy, founded in 1929 by HMS Richards is a Seventh-day Adventist. Bible. Ito ang sabi ni Google. Mabasa ito sa Encyclopedia Wikipedia Bibleinfo.com Google! Magpatulong pa tayo kay Google ha. Hindi po Seventh-day Adventist may gawa nito. Naku, Di alam ito ni Cesar Dizon mga Sa pagkakataong ito mga kapatid, ating sasagutin si Cesar Dison, isang pastor ng Seventh Day Adventist. Ginamit niya katikisim the Catholic Church ito. Pero kung kayo po ay nakikinig sa salita ng pahit gusto niyo maligtas, huwag lang po ninyo akong pakinggan. Kung dito ang mga sinasabi ko, i-search din ninyo. Tulad ng mga pinagsasabi ni Talibong, i-search din po ninyo. Halimbawa, <clears throat> Sinabi ng katisismo, pakinggan nyo ha, artikulo 3 to, ang ikatlong utos, dapat ang sabat, pang apat, ginawa na ikatlo. Pero nandoon pa rin ang mga taludtod, iyo pong mapaunawa. Ayun, uh, dapat pang apat o mano, ginawa lang ng uh, pangatlo sa simbahan katoliko. Kaya, yung claim ng mga Seventh-day Adventist, mga kapatid, binago ng simbahan katoliko ang kautosan nang Diyos. Mali, yon lang ang bunga sa maling akala nila. Bakit? Tandaan natin, ang simbahang katoliko nag-exist na uh, bago na-compile ang Biblia. Kaya sa panahon ni San Agustin, siya ang nag-prepare sa numbering ng Ten Commandments sa simbahang katoliko. At Saan yan galing? Of course, sa Bible pa rin. At hindi totoong binago. Pero pansinin niyo itong sinabi ni Dison. kung anong pagkasabi, lalo tit, kinukot naman nila ang mga talata. Pakinggan niyo yung may Ang araw ng Sabat, tinan niyo, ta Tagalog to, Mr. Talibong, ha? baka sabihin mo namang, di naintindihan. Oh, so malinaw yan, Tagalog. Ba't di maintindihan? Kung naintindihan mo, isa lang ang ating maunawaan dito, pinutol mo at may iniwasan ka para yung Sabbath na tinatalakay diyan na hindi naman sinabi na iyon ay sa mga Kristiyano kundi sa mga Hodiyo noon. Wala naman tayong total na ang Saturday noon ay araw na banal sa mga Hodiyo, lalo na sa mga Hodeo yung di kumikilala sa ating Panginoon Kristo so bilang Diyos na nagkatawang tao incarnation. Tuloy natin. O, pakinggan mo. Sa ikatlong utos ng dekalogo, ano tinutukoy dekalogo? Ano ika, anong utos ikatlo? Ano nakalagay sa dekalogo ikatlo? Pero wala naman kasimple. Tagalog eh, di maintindihan. Minsan nga ang iyong... Sino ba ang nagsabing di maintindihan? Ikaw lang ang nagsabing di maintindihan ang Tagalog na yan. Ang Tagalog, di ko nga maintindihan eh. oh ang aking Tagalog umano, di niya naintindihan. Bakit ba yung Tagalog ko, English, para sa iyo? ito pa kaya, pag babasa ka Tagalog, di mo pa maintindihan. Oh. Pa so, kung mapansin ninyo mga kapatid, oh. para pabulaanan kasi ni ah uh, ni Cesar Dizon, yung mga ginamit kong referensya para magmukhang diferensya imagine, halimbawa, ah, ha, oh, ito, ito muna, pakita ko sa inyo, may ginamit akong aklat bago bago natin ituloy yan. May ginamit akong aklat, pero buta ta siya dito. Aklat ito ng Seventh-day Adventist, The Almost Forgotten Day by Mark Pinley. At ang claim niya, tulad sa Bible o mano, na ginamit ko, pag may mabasa tayong sa Bible kasi, ang sigaw nila at yon ay uh, imbinto lang. Ito din o mano, na dinaya natin ah oh, pansinin ninyo. Ito pa, isa pang tamper ni Talibong. Sabi ni Talibong, si Mark Finley daw ang siya pong may sulat nito. Okay? <clears throat> Sabi ni Mark Finley. Palakihin natin ha, dahil uh, pinabulaan na yan na ang The Almost Forgotten uh, Day na aklat ni Mark Finley ay hindi daw kay Mark Finley. At paano niya para mag-establish siya ng uh, doubt mga kapatid para pasinungalingan, no? eh, uh, ito ang kaniyang pahayag. Sabi daw ni Mark Finley, does the New Testament teach that the disciples worship on the first day of the week? Oh, yan. sininin niyo ha? Sabi daw. So ito lang ang Seventh-day Adventist pastor na di niya alam ang aklat nila na may nakasulat pa lang ganito. Does the New Testament states that the disciples worshipped on the first day of the week. Ang sabi niya, sabi daw ni Mark Finley. Sabi ni Mark Finley daw yan. Sagot din daw ni Mark Finley. Ito. Oh, sagot din daw ni Mark Finley. So, parang inosinting inosinti talaga itong pastor na ito mga kapatid, di ba? Na parang wala, na hindi nag-exist ang aklat na ito sa Seventh-day Adventist. Pinag-aralan kaya niya ang sagot niya dahil alam natin na maraming Seventh-day Adventist na nagsubaybay sa atin kahit mga pastor, how about kung ang nagsubaybay may hawak na aklat na The Almost Forgotten Day tulad sa akin na mabasa ito. Sino ngayon ang butata? Tuloy natin. It is often stated that the disciples and the early church kept the first day of the week holy in honor of the resurrection of Christ. Na mapatid, napansin niyo po ba na yung ginawa ni Talibong ang... Oh, yon Ginawa ko lang ito daw. Ginawa. yon ang kanyang ah uh, kanyang argumento, mga kapatid. Alibay. At remember sa korte, alibay is the weakest of all defenses. Honor niya, mga kapatid, dalawang end. Oh, si ay okay, nakita niyo mga kapatid ha? Yung tinuturo niya ang honor daw na ginawa ko dalawang N. Oh, sige. Kayo na nakakita ngayon diyan sa TV screen. Ilang N ang nakita ninyo sa itinuturo ni Addison? Kay dahil ginawa ko lang daw ito. Na mga padid, napansin niyo po ba? na yung ginawa ni Talibong, ang honor niya makapatid dalawang N. Oh, ang honor daw dalawang N oh, yung tinuturo niya oh, dalawang N. Talibong ang honor do. Isa lang. Oh, sabi niya Talibong. Talibong Oh, Talibong ang honor do. Isa lang 'yan. Oh, kaya ah, ako talaga ah, ang sinabi, ang sabi niya, ako ang gumawa daw at dalawa ang honor, ang N sa honor. Nakita niyo yung unang uh, yung publish niya mga kapatid? Oh, ayan, nakita niyo ba yung publish? Hindi kang Mark Pinley daw ito, kundi publish ko lang. <coughs> Pinakita niya. Sabi ko tampered. Bakit? Oh, tampered daw, tampered. Kasi pa spelling, mali-mali. Oh, dahil ang alibay niya spelling honor o oh, dalawang n, dalawang n daw, di kaya naduling. Ang ginawa ni Talibong ngayon, ipinakita niya talaga yung mas malaki. Oh, yung At mas ipinakita malaki. na nga ni Talibong kapatid, ito na yung buo. O? Oh? Pero mapansin mo dito sa magasin ni Talibong, <clears throat> nagawa-gawa niya lang. O, oh, magasin ko lang daw yan mga kapatid, nagawa-gawa ko lang. So, iwan ko nga kung uh, naging pastor itong si Dison, di niya alam na may, may akla talaga si Mark Pinley na ganito. Pero alam ko na kahit mga ordinaryong Seventh-day Adventist, nakabasa nito. Bakit? Sabi niya, page 95 yan. Ito yung mga patido, page 95. Pero kamang mga na sa magazine na ito o sa librong ito na sabi niya kay Mark Finley daw ito gali, kay Mark Finley daw ito, pero si Talibong ang picture na nandito. Ah, tawang-tawa pa siya mga kabataan na nakita niya ang logo ng channel ko. Ang kala niya, yung logo na yan para mag-establish ng alibay ay nakadikit sa aklat na ipinakita. Hindi yan, walang pagkakaiba yan. Halimbawa, ito, pakita ko sa inyo. Oh. Nakita niyo ba yan na video? So, may logo. O, oh, kolay. Oh, Lagyan natin aro. Yan, yan. Oh, Di ibig sabihin na yung logo na yan ay dumikit mismo sa aklat. Nasa channel ko yan. No? Inosinting yeah, inosinti talaga itong uh, pastor na ito para maka establish lang ng uh, doubt sa mga nagsubaybay mga kapatid. Pero inaniyahan natin ang mga Seventh-day Tandaan niyo ha. Sabi sa inyong pastor na si Mr. Cesar Dizon, Gawa-gawa ko lang umano itong aklat na ito. Sige nga. Kung meron kayong aklat na ang pamagat na almost forgotten day, tingnan ninyo yan. Oh, sige. Kung sa kanilang aklat siya mismo di na niya naunawaan at nag-establish lang ng alibay at the alibay is the weakest defense, ah, weakest of all defenses, so, giba na. Eh, eto na naman, Catechism of the Catholic Church, ang binasa niya. Diyan mo maigi. Si katlong utos ng dekalogo ay inihahayag ang kabanalan ng Sabado. Hindi kabanalan ng linggo, ha? Sabado yan. Tapos sabihin mo naman, di naintindihan. Ikaw na lang talagang nakaintindi ng lahat. Tuloy natin. Ang ikapitong araw, so ang Sabado na tinawag kapitong araw ay araw na ganap na pamahinga. Hindi linggo ang pamamahinga. <clears throat> Dahil yung bahagi lang ang binasa mo, meron kang iniwasan kasi. Ha? Akala ni Dison, siya lang ang may catechism the Catholic Church. Di siya natakot na siya mismo ay masupalpal sa naturang aklat. Ituloy e, muna natin. Ito nga, bigyan kita ng parang perdigana, tawag na Cebuano. Si perdigana daw, perdigana sa Sibuano. Perdigana, no? Ito, pakinggan mo. Basaan mo ako mismo sa mo na sinabi Nesus, ang linggo ang ipinalit ko sa sabado, ang sabado pinalitan ko ng linggo. Sabi oh, yan. Gusto niya na yung nasa isip niya ay mabasa sa Biblia, ang linggo pinalit ko sa sabado, sabado pinalit ko sa linggo. Basahin mo sa Bible. Eh, di... Ibalik natin sa kanya. Basahin mo sa Bible. May mabasa ba ka na ang sabado ay magiging A banal na araw para sa mga Kristiyano. Meron wala. Eh, wala tayong mabasa. Okay. Yun, ang gusto niya na yung nasa isip niya, letra po letra mabasa. Tuloy natin. Jesus, ha? Hindi yung kwento-kwento lang niyo. O kabasahin mo sa katesismo kung may mabasa ng ganyan. Kasi yung sinasabi mong disolist na diobrasan, pinalitan ng disdominical linggo. O saan yan mabasa sa Biblia, assignment mo number one, at saan yan mabasa dito sa katesismo na ang araw po ng uh, disulis ay nadiapyasan, pinalitan ng linggo ay... Naku, naku, naku. saan mabasa sa katesismo? Di mo na nabasa kung ituloy mo lang pagbasa? Nandiyan, Jes Solis, The Day of the Sun, Jes Dominica, nandiyan sa katekisim. Kung ituloy mo lang pagbasa, eh, eh, mamaya, ah, uh, ating ipakita. Ayon, ha? Ayon sa utos na inutos ni Kristo. O na mga apostolisman lang. Okay. Oh, ayun sa Kali mga natin? <clears throat> otos ng ating payo Kristo at sa mga apostol. Sige. Sa ikatlong otos ng dikalogo ay ang kabanalan ng Sabado. Ay kapitong araw ay araw na ganap na pamahingang nakatalaga sa Panginoon. Ay anong ginawa niyo sa Sabat? Ito. 2190 2190. Ang Sabat na siyang naglalarawan ng rurok ng unang paglalang ay pinalitan ng linggo. Tanong ko sa inyo, kailan ba pinalitan ni Kristo ang Sabado tungo sa linggo? Kailan ba inutos ni Kristo na palitan ng linggo ang banal na araw na itinalagang pamingang para sa Diyos? Okay, so dito muna mga uh, kapatid, isa-isahin natin. Y pagkita natin yung Catechism of the Catholic Church na ginamit ni niya. Ito, Catechism of the Catholic Church number 2168. Remember the Sabbath day to keep it holy. Six days You shall labor and do all your work. But the seventh day is a Sabbath to the Lord your God. In it you shall not do any work. The Sabbath was made for man, not the man for the Sabbath. So the Son of Man is the Lord even of the Sabbath. the third commandment of the Decalogue recalls the holiness of the Sabbath. The seventh day is the Sabbath of the solemn rest, holy to the Lord. Yun ang binasa ni uh, Pastor Cesar Dizon. No? Wala tayong tutol diyan. Wala tayong tutol sa binasa niya. Pero ang problema, may iniwasan siya. Anong iniwasan niya? Una, ito ang iniwasan ni Dison. Catechism of the Catholic Church, numero 2174. Jesus rose from the dead on the first day of the week because it is the first day the day of Christ's resurrection recalls the first day, the first creation, because it is the eighth day following the Sabbath. It symbolizes the new creation, assured and by Christ's resurrection. For Christians, it has become the first of all days the first of all feast, the Lord's Day. He, Koryake Hemera, Yes, Dominica, Sunday. Oh, yun ang sinabi niya. Mabasa ba? Mabasa ba? Eh, nasa katekesim. Di lang niya binasa. We all gather on the day of the sun. For it is the first day After the Jewish Sabbath, but also the first day when God, separating matter from darkness, made the world. And on this same day, Jesus Christ, our Savior, rose from the dead. O ito ang iniwasan ni uh, Pastor Cesar Dizon, mga kapatid. So, diyan nabasa natin ang uh, ang Kariyake Hemera. Now, mabasa ba yan sa original Greek Bible? Ito ang mabasa natin sa Revelation chapter 1 verse 10, mga kapatid, sa original Greek Bible. Pansinin ninyo. O, oh, ito, kulaya natin ng uh, kulay pula. Ah. Ito ang mabasa natin. Enti korya kehemera e konsa o penom migalan hos salpingos. Nandyan ang koryake, koryake, hemera. Ngayon, anong araw yan? Yung araw na yan na koryake, hemera ba ay araw ng Saturday? Ito ang mabasa natin sa lasagrada Sagrada a Biblia. Ang Kariyake Hemera, Juan Ono Dies, On dia di Domingo foi arebato in espirito e oi distrust de mi ona gran vus, como di trompita. Ano daw ang Kariyake Hemera, Kariyake? Domingo. So, hindi Sabado. Saturday. Dito pa lang, butata na ang Seventh-day Adventist. Bakit? Eh, kahit nga sa kanilang aklat ni Ellen Goldwhite, ang founder nila, oh, ito ang sabi, si ito. Si The Acts of the Apostles by Ellen G. White, page 493 ang adlaw nga igpapahulay gibalaan pagbantay ni Juan. Pinadayag uno jes. Ano daw ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw ng pangilin. Balikan natin ang aklat ni Mark Pinley sa kanyang aklat page 17. Ito ang mabasa natin mga kapatid. The Almost Forgotten Day. Page 17 ito. Oh, ito ang mabasa natin. Huh? So, sabi dito, So, the New Testament such was a Sabbath-keeping church. Certainly, there is no clear command for keeping another day. There is not a single recorded instance in which the disciples thought that jesus changed the sabbath john the beloved disciple gives us another clue exiled on the rocky island of patmos john writes on the lord's day i was in the spirit and i heard behind me the loud voice like a trumpet Revelation chapter 1 verse 10. Oh, so banal na araw talaga ang nakasulat sa Revelation chapter 1 verse 10. Kahit sa Liddyard Translation Bible o kahit pa sa New Alive Version Bible, ito mabasa natin, I was worshiping on the day of rest when I heard voice behind me. So, I was worshiping on the day of rest. Kahit sa Lydia Translation Bible, I was worshiping on the day of rest when I heard voice behind me. So ano yung day of rest na yan sa so Bible? Yung Korea Kehemera. Pahayag Kapitulo 1, Versikulo Jis. Isang araw ng linggo, sumasa ang aking diwa. At narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig nawaring isang pakaka. Ano daw ang sinabi ng mga Seventh Day Adventists at kahit nila ni Ellen Goldwhite? Ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw na banal para sa mga Kristiyano. Tanong, anong araw 'yan? Revelation chapter 1 verse 10. It was Sunday and I was in the spirit praying, I heard a loud voice behind me. Trumpet clear and piercing. So, ilang version dito na mabasa natin, mga nakapatid, na ang Revelation chapter 1 na tinatawag na Lord's Day, oh, kahit sa iba't ibang salin, oh, ito, Lord's Day. Oh, ito mga salin na ito. Napansin nyo? Mula sa English standard version, Revelation chapter 1, verse 10, Lord's Day. Sa Berean Study Bible, mabasa natin dito, Lord's Day pa rin ang ginamit. Korea Kehemera. Sa Berean Literal Bible, mabasa natin dito, Lord's Day pa rin. Sa King James Version, Revelation chapter 1, Lord's Day ang ginamit. New King James Version, Revelation chapter 1, verse 10, Lord's Day pa rin ang ginamit. New American Standard Bible, Lord's Day pa rin ang ginamit. Sa NABS, and Lord's Day pa rin ang ginamit. Punta tayo sa uh, 1977, ang ginamit Lord's Day pa rin. Amplified Bible, ito ang mabasa natin. I was in the Spirit, in the special communication with the Holy Spirit, and empowered to receive and record The Revelation of Jesus Christ on the Lord's Day, Lord's Day pa rin. Sa Christian Standard Bible, Lord's Day pa rin. Sa Holman Christian Standard Bible, Lord's Day pa rin. American Standard Version, Lord's Day pa rin. Sa Aramaic Bible in plain English, first day of the week. Oh, first day of the week. Now ngayon ang challenge natin sa Seventh-day Adventist na nagsabi na ang Revelation chapter 1 verse 10 ay araw na banal para sa mga Kristiyano ngayon. Saan mabasa na version? Saang mabasa na version mga mahal na kapatid na May Saturday sa Revelation chapter 1 verse 10. Meron ba? Wala. Oh. Punta tayo dito sa 10 Commandments na sinabi niya. Mr. Talibong, nilagay ko talaga mukha mo dito. Oh, nilagay talaga niya ang mukha ko o mano mga kapatid. Alam niyo naman kung bakit nilagay niya ang mukha ko dahil una nasupalpal na siya sa uh, kung maalala ninyo nasupalpal na siya na booking na siya nung nagpakilala siya ng Piki na Bishop. Ah, naalala nyo ba yung Piki na Bishop? Eto, eh, eh, ibalik ko sa inyo ha. Ganito talaga gumawa ng modus itong mga Seventh Day Adventist. Oh, eto. Ipapakita ko sa inyo para po kayo na mismo kasi sabi nyo, gawa-gawa ko lang <clears throat> ang kardinal mismo o bishop ay naghamon sa inyo, sa akin, sa ating lahat, tulungan lang daw siyang maghanap from the Bible and Bible alone na nagsasabi ang linggo ay dapat ipangilin magbibigay sa ng premyo sa iyo ng $1,000. Pakiplay, please. I have repeatedly offered $1,000 To anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, Remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, No. By my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. Baka sabihin ninyong naninira lang ako, o kaya sabihin nyo gawa-gawa ko lang. Ayun, Bishop ng Catholic Church na mismo ang nagsabi na it's not coming from the Bible ang pangingilin ng araw ng linggo. Okay. So, bishop daw ng Catholic ang nagsabi. Pero nang nabuking siya, mga kapatid, todo tanggi. Di naman pinakilala na bishop. Ngayon, nang sabi niya, dapat sinabi ni Dison na ito ay biniisan lang o nagbiis lang siya, tapos aktor. Ganon sana. Ito ang sabi ni Talibong. Hindi, eh, hindi. Mr. Talibong, <clears throat> kung may nakalagay dyan, no entry. Walang taong nakatayo. No entry. Papasok ka pa rin ba? Kumo walang taong nagsabing, oy no entry. Oh, dito mga kapatid, nagkawindang-windang na ang kanyang pahayag. Ang pang, ang tanong dito, bakit di mo pinakilala na aktor para yon? Ha? Ah? Bakit sinabi mong bishop ng Catholic Church? Ano ang sagot niya? Halimbawa, may nakasulat no entry, papasok ba umano tayo? Talibong. <clears throat> Kung may nakalagay diyan, no entry. Walang taong nakatayo. No entry. Papasok ka pa rin ba? Kumo walang taong nagsabing, Oy, no entry to ha? Hulihin ka ng pulis. Kung halimbawa, ito nga naman ay one way lang. Oh, one way. ano ka? Ano bang kaugnayan sa one way? Sa nalantad na Peking obispo na pinakilala niya. Pagkatapos, ito ang kanyang palusot. Oh, ikalawa. <clears throat> High voltage. Do not enter. Palibasa'y walang tao nagsabi sa 'yong high voltage to, do not enter. Enter ka pa rin, ayaw mo makinig kahit nabasa mo ng placard. Makurinti ka, patay kang bata ka. Yan, yeah, patay kang bata ka, makurinti ka pag ma, ha? mabuking yung mga maling aral, makurinti ka, patay kang bata ka. Kaya nagkawindang-windang ng paliwanag niya. Eto, kaya... Nilagay yung umanon niya yung mukha ko dahil baka ganti na ito na na-discover yung mga sekretong aka uh, ikinakalat nila dito. Sa inyong simbahan at maraming simbahan may 10 commandments diyan na nakalagay. <clears throat> Tanong ko sa inyo, itong 10 commandments na ito, Mr. Talibong, lalo tigit itong 10 commandments na nagsasabing mangilin ka tuwing linggo at ng pangilin para na kung sirang plakan ito paulit-ulit tatlong oh, para ta na umano siyang sirang plakang paulit-ulit buti naman na napansin na niya na nagiging sirang plaka na siya ang singkad na to tanong ko sa iyo saan mabasa itong 10 commandments ng Romano Katoliko kung matitino kayong mga ngaral okay at kasama ka na lang din Mr. Uh, Curious okay? oh si bro dance Mr. Curious panawagan na niya okay? Mr. Curious. Mr. Curious Catholic. Saan mabasa itong Ten Commandments ng katoliko? Lagi kayo pag hindi tama, hindi tama ang unawa. Ngayon, itama niyo unawa ko kung mali. <clears throat> Sabihin ko sa inyo, wala ito sa Biblia. Pero kung meron man sa Biblia, ituro niyo sa akin. Anong aklat? Anong kapitulo? Versikulo? O mga versikulo? Saan mabasa Itong sampung utos ng Romano-Katoliko, particularly, Mangiling Katulinggo at Pistang Pangilin. Saan? O, oh, yan. Saan daw yan mabasa? O, na. Nakalimutan yata una ni Cesar Dion mga kapatid, na ang Katoliko, hindi tayo Bible alone. Di po ba? Yun ang tandaan mo, uh, Mr. Cesar Dizon. Ang Sibahang Katoliko, hindi po Bible alone. Hindi po Bible alone ang basihan sa katotohanan namin. Meron kaming magisterium, teaching authority, at yung magisterium na yan ay salita. Ang galing yan sa Latin, nang ibig sabihin instructor o teacher o governance. Kung maalala ninyo yung uh, Juan Kapitulo 21, 15, 17 na sinabi ng ating Panginoong Hesus kay Simon Pedro, Simon do you love me then feed my sheep. Ano pa ba yung ibig sabihin ng feed my sheep? Jeremiah chapter 3 uh, verse 15 And I will give you a pastors according to my own heart and he will feed you with knowledge and doctrine. 'Yon ang mabasa natin. Kaya meron talagang tinatawag na teaching authority. Ngayon, itong sinabi niyang ikatlong otos ng Diyos na remember to keep holy the Lord's day. Mangilin ka kung linggo at piyestang pangilin. Sabi niya, saan yan? Kinuha. E eh, natural sa Biblia. Bakit? O na, kung tingnan natin ang Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 12, ito mabasa natin. Observe the Sabbath day and keep it holy. As the Lord your God commanded you, six days you shall labor and do all your work. But in the seventh day is the Sabbath to the Lord your God. Oh, yan. Now, ngayon, bago siya magpalakpakan diyan, sa bagong tipan. Ano po ba yung sinabi na uh, araw na banal para sa mga Kristiyano na binanggit ni Ellen Goldwhite kahit sa Acts of the Apostles, page 493. Napakalinaw kung tingnan natin ang Bible, mga kapatid. Ito e, mabasa sa Revelation chapter 1 verse 10. I was worshiping on the day of rest. De opres. Ano yung araw na yan? De bahay Pahayag Kapitulo 1 uh, Versikulo Isang araw ng linggo. Suma sa Diyos ang aking diwa at narinig ko sa likuran ang isang malakas na tinig na waring isang pakakak. So, doon galing ang pangatlong otos. At bakit may nakalagay na piyestang pangilin? Bakit? Una, tandaan natin mga kapatid, ang piyestang pangilin, batay sa uh, tinatawag na teaching authority, nakabase yan sa canon law ng simbahang katoliko. Canon numero 1247, na ang lahat ng mga katoliko ay ininyahan na magsimba sa mga piyestang pangilin sa mga araw na idiniklara ng simbahang katoliko kung saan ang isang sumasampalatayang katoliko ay obligadong dumalo at makiisa sa banal na misa at magsimba sa araw na ito na nakasaad sa sampung otos at nakasaad din sa canon law 1247. Ano yan? Yung Enero Ono. Yun ang sa, sa Pilipinas, ha? Piestang Pangilin sa Pilipinas, Enero 1, dakilang kapistahan ni Maria, ina ng Diyos. Yung Disyembre 8, dakilang kapis, kapistahan ng kalinis, linisang paglihi sa mahal na Birhing Maria. Yung Disyembre 25, dakilang kapistahan yan sa pagsilang ng ating Panginoon sa so Kristo. So, ang lahat ng mga misa na sa kapistang ito ay ipagdiwang tuwing araw ng linggo. Tuwing araw ng linggo. Ngayon, baka sabihin ni Dison na saan ba yan mabasa sa Bible dahil gusto talaga nila letra por letra mabasa. Oh, eh, pinaliwanag na natin mga kapatid at ginamit na natin ang iba't ibang mga, mga sali ng uh, Bible. Ngayon, may ginamit ako na ito, oh, diksyonaryo. Itong diksyonaryong ito, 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 diksyonaryo. Dahil sabi ng kasama niyang Seventh Day Adventist na tingnan mo sa diksyonaryo, wala kayong mabasa na ang Sunday ay tinatawag na kuryake. Ito. Malinaw naman ito, pero ipinalabas e, dito ni Dison na tamper daw. Iwanan muna natin yon. Dito tayo sa Koryake. <clears throat> Ginamit niya ang Ingria, Collins English Greek Dictionary na ang meaning daw ng kriyake o sabat ito mga kapatid. Sabat, sabi niya, close parenthesis, sabado. Jewish, okay? Sabato. Then, Christian, kriyake. So, dito niya sinabi na <clears throat> ang kriyake yan daw yung Lord's Day. Spanish, Domingo. Inusinti talaga itong mga 70 Arvindin. <laughs> Dito na naman, tinampered na naman yung katotohanan. Oh, yan. Lahat na lang na ginagamit natin ang alibay nila, tampered. No. Tampered ang katotohanan. Bakit daw? Mga kapatid, ang kariyaki, hindi po Lord's Day. Naku, ang kariyaki daw, hindi Lord's Day. Totoo ba yun? Ah, sige, sige nga. Tingnan natin kung ah, totoo ba yung ang Koryaki ay hindi Lord's Day. So the word Koryaki lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is Koryaki. Eh? So the word Koryaki lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is Koryaki. O, oh, eto. Sila mismo na Seventh-day Adventist, nagsusuwaga na dito. Ha? Ah? Ano ngayon? <laughs> <laughs> nagsasawaga na. Pastor versus pastor. Imagine. Ha? Huh? Oh. Galing sa kanya mismo. Ang Koreake, hindi Lord's Day. Oh. Pero, anong sabi ni Bacalares? So, the word Koreake lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is Koreake. Eh? So, the word Koreake lang, hindi Lord's Day. Ang Greek word sa Lord's Day is Koreake. Mm -hmm. yan. <laughs> oh. Ano na ngayon? Ha? Okay. So, may pasigaw-sigaw pa siya dito, mga kapatid, na Google, tulong, tulong. Oh, tulong daw, Google. Ade, pakinggan natin, ha? ah humingi siya ng tulong. sixty ito ang meaning ng lost Day. Pakinggan nyo, ha? Kiriaki is a Greek word that means Lord's Day. It is derived from the Greek word Kairos, a Kairios, which means Lord. So mga kapatid, <clears throat> ang Kiriaki, tinawag na rin nilang Lord's Day. Pero ang tanong, mabasa ba sa Biblia na ang Lord's Day ay Sunday o ang Sunday ay Lord's Day? As ay, nabasa na natin. <laughs> nabasa na natin sa sa Greek uh, Bible, Kiriaki Mera. Revelation chapter 1 verse 10. Mabasa ba na Sunday? Nabasa na natin. Nabasa na, na ba na Domingo? You po in El Espiritu, in El Dia del Domingo? Nabasa na natin. Tanong, anong salin ng Bible na ang Revelation chapter 1 verse 10 sa Walang mabasa niyan. Okay, tuloy natin. Sagot wala. Pero may mabasa kanya. Tulad sa ibang pamantalaan. No, ang sagot wala umano, pero may mabasa. Sa pamantalaan, hindi lang sa pamantalaan, nasa Bible pa rin. Ang ibig sabihin ko lang, ang salitang kiriyaki, ibig sabihin Lord from the word kurios, means Lord. Okay, that's a Greek word. Now, <clears throat> ang tanong, <clears throat> kailan lang po ba nangyari ng Sunday tinawag Lord's Day? Halimbawa, may tanong tingnan ito. What is the Lord's Day in the Bible? Ito, Google! Tanong Google, tulong, tulong, Google! Oh, Google, tulong, tulong! No, nagpatulong ni Google. Ha? Uh, so so YouTube din yun bro grounded and sounds daw mm -mm. Mm. okay so okay uh, so ituloy lang natin to no tuloy natin to okay humingi siya ng tulong dito at Nag-Google daw siya. Google. Ano ang Lord's Day sa Bible? Ito uh, ang sabi ni Google. Ito. Uh, Google. Ang salitang kiriya. Mm. Kailan lang po ba nangyari ng salitang Lord's Day? Alam mo, may tanong tingnan ganito. What is the Lord's Day in the Bible? Ito, Google! Tanong Google, tulong, tulong, Google! Ano ang Lord's Day sa Bible? Ito ang sabi ni Google. Mabasa ito sa Encyclopedia Wikipedia, Bibleinfo.com Seventh-day Sabbath, kalaki-laking Seventh-day Sabbath yan, di mo makita yan Oh, Seventh-day Sabbath daw, kalaki-laki, di makita The Lord's Day in the Bible is a reference to the Seventh-day Sabbath Ang Lord's Day Seventy Sabbath. Kaya ang sabi ni Jesus, sabi ng Panginoon, Remember the Sabbath day to keep it my works. But the seventh is the Sabbath of the Lord your God. Back to Genesis chapter 2, 1 up to 3. Ang Diyos nagpahinga, pinaging banal, at ang araw pong yan, kanyang binasbasan. Wala ng araw na inangkin ng Diyos na kanya, 70 sabat lang. Google, magpatulong pata kay Google, ha? Hindi po 70 Adventist may gawa nito. Oh, so hindi daw 70 Adventist. Ang may gawa sa naturang uh, source niya Naku, research research naman po may time bakit ipinakita mo source mo oh, oh 'di ba source mo saan sa huling bahagi bibleinfo.com oh. bibleinfo.com sinong may-ari sa bibleinfo.com ito about bibleinfo.com sa uh, huling bahagi bibleinfo.com is the ministry of the B voice of prophecy a media ministry that began in Los Angeles, California in 1929 kaya uh, ating Ating a, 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 ating gayahin a, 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 ating gayahin si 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 Sandison. Tolong, tolong Wikipedia, tolong. Sinong may ari sa The Voice of Prophecy? Tolong, ito. Oh, sinong may ari sa The Voice of Prophecy? Napakalinaw. The Voice of Prophecy founded in 1920 by HMS Richards is a seventh D Adventist. Nako. Para yatang ah, di alam ito ni ni Cesar Dizon mga kapatid. Pero eh, kayo po ay nakikinig ito, sa uling bahagi pa, sabi niya hindi ito gawa ng Seventh-day Adventist. 70 sabat lang. Google, magpatulong pa kay Google ha. Hindi po 70 Adventist may gawa nito. No, hindi gawa ni 7, ng 70 Adventist. Kaya napaka-inosinti talaga. Research, research naman pag may time. No? Bago mag reaction paper. Oh Para di masupalpal. Ngayon, meron pa siyang sinabi. Ito mga kapatid. May sinabi siya. Pansinin ninyo ha, sinabi niya. Kung agbasihan ninyo kung sino yung pinakamatanda ay siyang magiging totoo, magkakaproblema kanyang kaibigan. <clears throat> Alimbawa po, ayon sa Catholic, Roman Catholic Church Wikipedia, ayon sa kanilang claim, claim nila ito ha, kapatid, claim nila ito, ang kanilang founder ay si Jesus Christ. Hindi ayon sa bersikulo ng Biblia, kundi ayon lamang sa kanilang sacred tradition, Tradisyon lang ito. Sacred para sa kanila at galing lang din sa kanila ang angke na ito. Walang versikulo sa Biblia na si Jesus Christ ang nagtayo ng Roman Catholic Church. Okay. Una, uh, yung mabasad yung Catholic Church founded by Jesus Christ claim lang daw Walang talata, walang talata sa Biblia na magiging batayan bilang ebidensya na ang Catholic Church ay tatag ng ating Panginoon so Kristo. Nang ipainakita natin ang kanilang opisyal na pamplito. Eto, The Voice of Prophecy Friendship Course ang pamagat, Katoliko ang Iglesia Oo, oh, oh, katoliko ang tunay na iglesia. Alam nyo ba kung anong nangyari? Abay, biglang kumambyo dito si uh, Pastor Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko din kami. Ibig sabihin universal. Katoliko. Oh, so, katoliko din umano sila. Ibig sabihin universal. Eh kung ang batayan niya, walang mabasa sa Biblia, di pwede. Eh mabasa? na ang Seventh-day Adventist ay Catholic Church na ngayon. Di diba? Kaya mga kapatid, atin lang sinagot itong si Pastor Cesar Dizon dahil alam nyo naman, ang kasinungalingan pag ito'y palaging inulit-ulit, magmukha talagang parang katotohanan, lalo na sa ating mga kapatid na kulang ang kaalaman. Di po layunin natin na saktan ang damdamin ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya pero kung nasaktan man sila, mingi tayo ng paumanhin sa kanila. Tiisin nyo lang mga kapatid. Dahil parang isang sugat na gamutin sa napakaipiktibong gamot. Maramdaman mo man ang hapdi. Pero sa liko likod niyan ay may kagalingan. Maraming salamat, Beba Cristore. Ang katoliko. Katoliko daw sila. Eh, sabi ng kanilang Alpha Mega, Omega, yung Katoliko may poop. <laughs> ah, ano nga yun yan? Ha? Alpha nila, nila may yun eh. At Catholic Church doon, may poop. <laughs> okay. So, uh, na natawa talaga ako doon sa ano, sa magka-contra pa dalawa ni Bacalares. No? Sabi ni Bacalaren. Ang Greek word sa Lord's Day is Koryaki. Sabi naman ni Dison. So the word Koryaki lang, hindi Lord's Day. <laughs> Ay, nako. So here we are to pledge our lives to the Lord of Eternity.